Good morning mga Ka Roadtrip. Isang pagpalang araw na naman po sa ating lahat. For today's vlog po, ang makakasama po ninyo ay kami po ang team Bicol ng Bicolanong Kalbo Vlogs. Dahil po isi-celebrate po natin ngayong araw ang birthday ng mga November babies at kasama na po dyan ang inyong lingkod, ang inyong idol na si Bicolanong Kalbo at ang kanyang asawa na si Cecil. So, tara na po. Hindi ko na po papatagalin at marami po akong gagawin. Magpiprepare pa po. Magluluto pa po ako. So, kita-kits na lang po tayo mamaya. Para sa selebrasyon ng kanilang birthday. So, see you later. Bye-bye. Uy, ano na to? Mag-blow na to. Uy, yung parang tuturo ko sa Punboy. Gagpa. Adali, happy birthday. Ano? Papa and sabihin mo, happy birthday.
Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday.